craving for leche flan or biko? Why choose when you can have them both? Hi guys! Welcome and welcome back sa aking munting kusina. It's me, Irene again, ang inyong madaldal na kusinera. So for today's recipe ay i-level up natin ang ating biko. Or shall I say, i-level up natin ang ating leche flan? Anyway, kung leche flan or biko lover ka, ay nako, siguradong sasaya ang araw mo. Cause for today's episode ay gagawa tayo ng biko de leche. Sounds yum, right? Eto'y ginawa ko for family consumption lamang, pero syempre sa mga gusto itong inegosyo, ilalagay ko yung cost ng mga ingredients sa ating description box para may idea kayo kung magkano ang gagastusin nyo. So tara, let's get started! Start muna tayo sa ating biko. Gagamit tayo ng 1 kilong malagkit na bigas, hugasan natin ito ng 2 to 3 times. After natin itong mahugasan ay mag-add tayo ng dahon ng pandan. Kung wala kayo neto sa bahay ay okay lang kahit di na kayo maglagay. Then 5 cups ng coconut milk or yung pangalawang piga. Guys, pwedeng tubig lang ang gamitin nyo sa pagsaing ng malagkit, okay? At alam ko, meron tayo iba-ibang way or pamamaraan sa paggawa or pagluto ng biko. Etong sinishare ko sa inyo, eto yung nakasanayan ko. So kung meron kayong sariling pamamaraan sa pagluto ng biko, pwedeng yun ang gamitin nyo. Madali naman akong kausap eh. Tapos isa lang natin ito sa ating kalan o for medium low heat lamang. Pwede din na rice cooker ang gamitin nyo. At habang nakasalang pa ang ating malagkit, proceed naman tayo sa ating leche flan. Para sa ating caramel ay maglalagay lang tayo ng half cup ng white sugar sa ating pan at half cup ng water. Pwede naman na di na kayo mag-add ng water dito kung expert na kayo sa paggawa ng caramel. Akin kasi lagi nasusunog pag walang water, so mag-a-add tayo ng water dito. Huwag nyo itong hahaluin, okay? Swirl lang ang gawin nyo para hindi magbuo-buo yung ating sugar. Pag ganito na yung kulay ng ating caramel, ay lagay na natin ito sa ating pan o molder na gagamitin nyo. Pwedeng lianera, depende na sa inyo kung ano ang meron kayo sa bahay. Then, set aside lang muna. Gagamit din tayo dito ng 10 medium-sized eggs. Carefully separate the whites from the yolk. Pwedeng whole eggs ang gagamitin nyo, pero mas creamy kasi pag egg yolks lang ang gagamitin natin. So, na-separate na natin lahat yung ating mga eggs. Yung ating egg whites nga pala ay pwede nyo gamitin pag gagawa kayo ng meringue, puto cake or sponge cake or kahit lagay nyo lang sa fried rice. Then, sa isang bowl ay beat lang natin gently yung ating mga egg yolks. Tapos, gradually add in 1 can 380 grams condensed milk and 1 can 410 ml evaporated milk. Then, i-mix lang natin ito. After natin ito mahalo ay salain natin ito 3 times para smooth yung outcome ng ating leche flan. At habang sinasala pa natin ang ating leche flan mixture, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. At kung hanap nyo naman ay easy breakfast ideas, murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera, well, sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman para naman may pang negosyo at pang merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pang ulam din kayo sa Kitchenatics.
Again, pwede kayo gumamit ng ibang pan dito. Yung size ng pan na gamit ko dito ay ilalagay ko sa description box. Steam natin ito for 1 hour. Dapat yung tubig natin ay kulong-kulo na. Then set natin yung ating kalan to weakest flame setting. Sobrang hina lang dapat yung apoy para hindi kulubot yung outcome ng ating flan at hindi ito magmumukhang scrambled egg. At huwag kakalimutan to cover your lid with clean cloth para hindi matuluan ng tubig yung ating flan. Kung meron kayong foil sa bahay, pwedeng takpan ng foil yung pan at huwag na balutin ng tela yung takip ng steamer. Steaming time natin ay pwedeng magkakaiba depende sa size ng pan na gagamitin nyo. Ngayon naman, balikan naman natin yung ating malagkit. Luto na yung ating malagkit, haluin natin ito at tanggalin yung dahon ng pandan. Then, set aside lang muna. After 1 hour ay luto na yung ating leche flan. Set aside muna and let it cool completely. Ngayon naman, sa ating kawali ay maglalagay lang tayo ng 2 cups coconut cream or yung unang piga ng gata, then 1 cup ng brown sugar. Guys, sa 1 kilo ng malagkit ay 1 cup lang ng sugar ang ilalagay ko dahil matamis na ang flan at caramel. Pero syempre, depende pa rin yan sa preference nyo. Kung gusto nyo na matamis, you can add more sugar. Or pwede din na wag na kayo gumawa ng latik. Ang gawin nyo lang base ay yung malagkit na sinaing natin kanina. Lutuin natin ang ating latik over medium heat setting lamang hanggang sa medyo malapot na ito. Again, kung meron kayong nakasanayan na pamamaraan sa pagluto ng biko, pwedeng yun ang gamitin nyo. Pag ganito na siya kalapot, lagay na natin yung ating malagkit. Then haluin natin ito and cook for another 20 minutes hanggang sa ma-absorb na ng malagkit yung ating latik. Ready na ang ating biko, pwede na tayo mag-assemble. Guys, yung ating leche flan nga pala ay siguraduhin nyo na malamig na ito or better yet, lagay nyo sa chiller na mga 2 to 3 hours para lang talagang firm na siya at kaya na niya yung ating biko. Lagay na natin yung ating biko sa top ng ating leche flan. Even out natin yung top using spatula. Set aside muna natin ito ng mga 30 minutes bago natin ito i-unmold. And ready to serve na at pwede na ibenta syempre yung ating biko de leche. Kaway-kaway sa mga diabetic, bawal po ito sa inyo at sa mga hindi diabetic, hindi rin po ito pwedeng araw-arawin. Shelf life ng ating biko de leche, tatagal siya up to 3 days sa ating chiller. Yung flan natin ay talagang smooth and creamy. Sigurado akong mapapangiti kayo sa sarap ng ating biko de leche. And disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa retail price o bintahan ng ating biko de leche ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!